Hello mga ka-idol, long time no vlog at muling nagbabalik si Vando. So yun na nga mga ka-idol, pumunta po kami dyan sa MR.DIY na matatagpuan po dyan sa GOA CAMARINES SUR. Dyan mismo po yan sa partido, sa lugar po namin sa Bicol. Bagong bukas po yan mga ka-idol. Napaka-organized ng place at napaka-relaxing ng place. Lahat ng mga items na hanap nyo ay nandyan sa abot kayang halaga. Welcome to DIY GOA, mga ka-idol. Kumusta po kayo? Dito po yan sa GOA CAMARINES SUR. Bagong bukas po. Tara na at explore po natin ang MR.DIY GOA CAMARINES SUR. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest video. Please just click the subscribe button ha, that's an order. Please, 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 para dumami po tayo. Thank you and God bless everyone. Thank you for watching mga ka-idol. Bye-bye till next time.